Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumusta po tayong lahat, mga ka-good vibes dyan? Kumusta mga kamag-anak dyan sa abroad? Once again, welcome po sa channel ko. So ito, gusto kong i-share sa inyo yung area namin dito sa lower area. Para sa okay. Yung sa mga hindi alam kung saan yung location ni Tita Nancy. Si Tita Nancy po ay nakatira dito sa Barangay Maksandag, parang Maguindanao. Pero yung area ko po ay nasa lower area kami. Setio Kalalanuan. So ito, gusto kong ipakita sa inyo yung ginagawang barangay road construction dito sa amin. Yan mga kapatid. Malapit na po talagang parang ina-urgent yung pag-construct ng ng barangay road namin dito sa lower area. And of course sa pangangalaga ng ating butihing mayor ng parang Maguindanao. So ayan. So ongoing na po yung construction. So kanina ayan, yung nandito yung mga dump truck, nag-drop sila dito ng mga graba. So ayan na po. Ito na po siya. Gusto namin ipakita sa inyo kung saan ako nakatayo ngayon dito sa dito sa tabing bahay. Ayan bakura namin yan. Ipapakita ko sa inyo yung bakura namin. Ayan. So ito na yung barangay road natin papuntang tabing dagat. Ayan. So pasensya na po mga kaibigan dahil parang madilim yung yung cam ng cellphone ko. Inshallah magkakaroon tayo ng magandang mobile at magkakaroon tayo ng mga panibagong view. So siguro mga ilang buwan ngayon matatapos na po yung ginagawang barangay road construction dito sa lower area, Setio Kalalanuan. So ito, habang naglalakad ako papunta sa tabing dagat dahil ako ay pupunta na naman doon para magka-reach ng signal. So ito pa yung problema namin dito mga kapatid, yung signal namin dito sa lower area, wala kaming signal network. So lahat ng mga gustong mag-social media, pupunta kami sa tabing dagat. Doon kami magkaka-reach at ng signal. So ako ngayon habang nagbibideo ako, pinapakita ko sa iyo yung yung ginagawang barangay road construction. Pupunta rin ako sa tabing dagat para manignal. So yan, pinapakita ko na sa inyo. So ano ba to? Parang hindi ko alam kung paano i-front yung cellphone ko or talagang walang front yung cellphone ko kasi hindi ito hindi yung mga new mobiles. So yan. Makikita ka na sa video. Ayan yung dito sa bahay. So paano ba to? Ihaharap ko na lang yung mobile ko sa mukha ko para para makita nyo. Ayan. Habang pupunta ako sa tabing dagat. So 100% yung ginagawa ko ngayon ay i-upload ko pag nasa wifi signal ako. Walang labis, walang kulang. Hindi na to masasayang, talagang i-upload ko to. So yun na lang po. Sukran. Kung gusto nyong lalo na yung mga kamag-anak diyan sa abroad, kung gusto nyong mapanood yung mga ibang update ng area natin, barangay natin, inshallah kay Tita Nancy, bibigyan namin kayo ng mga update. So sukran sa lahat-lahat. Kung gusto nyo, paki-subscribe yung Nancy Abad, pwede kayong mag-comment. Salam!